mga friends, kumusta na naman? Ay nako, medyo galing tayong duty ha, nakita nyo naman, kalalabas lang po namin. Ang dami kasing nagtatanong na naman bakit hindi na daw ako gumagawa ng mga contents. E naisip ko, ano kayang minsan kasi hindi ko maisip kung ano ba ang iko-content ko. Ayan, hindi ako masyadong gumagawa tsaka napaka-busy ni Nurse Annie mga panahong ito. So naisipan ko lang na ngayon gawin ko na lang video ang araw ko ngayon. So off ako ngayon eh. Nag-duty ako last night, off na ako. Titignan natin kung ano kaya ang mga activities ko kapag first off, 'di ba? I'm not sure if gumawa na ako ng video na ganun, pero titignan natin. Daily vlog lang ang peg para may ma-content. Hindi naman, syempre, may mga talks tayo na gagawin, okay? So, kakaano ko ng kontrata last May kasi natapos na yung external travel ako dati. External travel nurse ako dati. So, I've been an external travel nurse for a year. Tapos ngayon, nag-internal naman na ako. Kasi dito sa ospital na pinagtatrabahuan ko ngayon, and I'm sure ang daming mga nakita niyo yung yung kaka-post ko na video, yung nurses meet and greet. Ayan, mga kasamahan ko yan, puro kami Pinoy. So I'm sure maraming mag a-attest na dito sa pinagtatrabaho naming ospital, magnet certified. So hindi masyado sabi nga nung isa doon, chill-chill lang daw, chill-chill. But of course, yung relationship nga ang maganda. So anyway, ayan, internal travel na ako ngayon. Tapos itong ospital nga na ito, for the internal travel naman, meron lang silang maximum of 1 year. So probably, let's see kung darating next year, ano ang mangyayari kung mag-travel ako sa iba or mag-re-regular staff ako. Ayan, maganda kasi dito mga friends. Nako, maganda dito. Pero yun nga, today mag daily vlog lang tayo para may ma-post ako, para hindi laging nagsasabi yung mga nanonood ko daw na bakit wala na akong ginagawang mga vlogs. Ayan. Pero while we drive going home, mag-talk lang tayo ha. Medyo ang biyahe ko medyo malayo-layo. I can drive actually pag papunta ng work, 1 hour lang. Supposed to be 1 hour and 20 minutes. Pero nakukuha kong 1 hour. Medyo mabilis ako pag papunta pa lang ng work. Ayan, para hindi ma-late. Pero pag pa-uwi na ako, medyo mabagal siya. Kasi, other than medyo puyat ako, syempre, bumabagal ang pag-drive, pagtakbo. Traffic din. Kapag makakarating na ako, titignan natin. So anyway, tuloy natin na putol yung video kanina. But anyway, ngayon nga ang ating daily vlog. Let's go, let's go. Tignan natin. Tignan ninyo kung ano ang nangyayari sa araw ko. Off ko na ngayon eh. First off ko, I usually work Monday, Tuesday, and Thursday. Or if not, Monday... Basta off ako ng Wednesday. Request ko talaga yun. Off ako ng Wednesday. Yung building na po yan. Yan yung parking. Kaso hindi po ako dyan nagpa-park. Night shift naman. So ayan. Palabas na po tayo ng vicinity ng ospital. This is the main road na. Go, go, go! It's 7:47 in the morning. Usually, lumalabas kami ng unit. Nagka-clock out kami talagang saktong 7:08. Yan ang saktong minimum na dapat
clock out. Dito sa NC, yun ang kagandahan kasi greenery. Talaga yung mga mahilig po sa nature. Mga kahoy-kahoy, pine trees yan. Dito kayo sa North Carolina, samahan nyo kami dito sa North Carolina. Pag mahilig kayo sa mga natures, mga nature lovers dyan. Yan, parating na po tayo sa main road. Ito na po yung 1 North. Major highway na po dito yan. Dito, ayan, tignan nyo yung sa kabila. May ano, pag umaga, mabagal ang traffic dyan kasi mga papuntang work. Pati din naman dito kasi yung papuntang Apex, nasa traffic ang mga sasakyan. Pero generally dito sa North Carolina hindi pa naman masyadong traffic. Yun nga lang talaga pag may aksidente, nako, abutin ng siyam-siyam. So this road is 65 miles road limit. Pero syempre, alam nyo naman, dito sa Amerika, pwedeng mag plus 10, plus 10 lang yan. Plus 10, plus 10 lang. O diba, sa kabila, medyo, ano na, mabagal ang takbo ng traffic. Okay, ayan. So, nandito na tayo sa 70 miles per hour speed limit. So, pwede na tayong magbilis-bilis ng konti. Minsan, binibilisan ko na minsan kapag ano, nandito habang hindi pa ako talagang masyadong inaantok. Ayan, strategy lang. Sleepy, hindi ko kaya. So, medyo paggas muna tayo dito para unat-unat din ng konti. Ayan. Kailangan. Ay. Nako. Yung. Tap lang, tap-tap lang dito. Sa Ameriki. Tap-tap. Okay, so habang naghihintay tayo, ang pag-usapan natin, nako, dito sa Amerika, mahal ang gas. Ngayon, ano na siya, tignan natin mamaya, hindi ko pala nakita. Parang 3 point something, yung pinakamura na yon. Importante dito, pag nasa ibang bansa pa kayo, sikapin ninyong mag-learn how to drive before you will come here to America. Kasi necessity po yung pag-drive dito. Necessity po yung mga sasakyan dito, hindi luxury. So you need to know how to drive. Pwede din namang matuto kayo dito. Maganda kapag yung pupuntahan ninyo ay maraming Pinoy. Minsan maraming nagtuturo, pero what if? Wala, diba? What if konti lang? Mahal yung ano, yung lesson, driving lesson dito per hour. Kada oras ang bayad. So I strongly advise that you learn how to drive or try to learn how to drive pag nasa ano pa kayo, pag nandyan pa kayo sa Pilipinas or nasa ibang bansa pa kayo. Okay?
Okay, so tapos na. Hindi naman kasi ano. Ano to, hindi full tank, mga 3/4 pa lang ang ubos. Kaso nag-gas na ako. Siya 59 55.9 receipt. Yes, yun. So tignan natin, yan po yung ano, pinakamura na 3.2 na pala ngayon. Ayan o, mas mahal. Tapos yung premium, pinakamahal. Ito diesel naman yan. Yan ang mga gas ngayon. Kaya tignan nyo, i-convert nyo yan. Magkano yan? 150 per liter. Per gallon pala. My God. Oh my gosh. Magkano dyan sa Pinas? Malay. Ayan, tapos na tayong mag-gas, ha? Medyo super haggard na ako nito. Kasi sobrang antok na antok. Medyo mag-park muna ako para unat-unat ako ng konti. Kasi ganyan ang ginagawa ko kapag pauwi na ako na sobrang antok ko talaga. Mag-stopover ako dito. Dito usually ang pinag-stopoveran ko, malaking gasolinahan. Para mag-unat-unat, para hindi antukin pag nag-drive. Maraming beses na parang muntik-muntik akong makabangga. O kaya muntik-muntik akong masadsad sa tabi. Diyos ko. Yung mga travel nurses dyan, probably you can relate, ano? Pag antok ka talaga, hindi malalabanan. Minsan nga, parang naalimpungatan ako. Ay, parang nagising ako sa tulog, ano? It counts even one second, di ba? Kapag nagda-drive ka. Lalo kapag kagaya kong mabilis magpatakbo. Nako, delikado. Kaya usually kapag antok na antok ako, dito lang ako nag-stop over, bababa ako, iihi, bibili ng pagkain, ganyan, para hindi ako makabangga sa daan. Yan. So medyo ano muna ako, CR muna ako, ha? Ayan, tuloy natin ang biyahe. Mga 45 minutes pa siguro. Bumili ako ng kape para hindi ako antukin. Mas masarap pa yung kape dito kaysa sa Starbucks. Pagkain. Okay, see you later. Let's drive. Grabe, para na akong ano, kakagising, ah. Hatid ko muna ang aking Junaki sa school. And I'll see you later, okay? So late na siya. Oops, slowly. So, get your bag. Okay, sa wakas nakarating din. Ayan, maliligo lang ako tapos may idlip na ako. Minsan hindi muna ako natutulog kaagad, no? Kasi off naman ako, marami akong gagawin sa garden ko. Pag ganitong kapag ganitong season, nag-garden ako o kaya maglilinis ako. Pero nandito na ulit tayo sa bahay. These are the glowy things that I brought. Glowy things that you brought? Who gave those? What's the... Who gave it? Hi! Hi, Hazel. Hi, Mom.
These are the glowy things that I've brought. I got it from the party. From the party? Did you attend the party? In class? In school? Yeah. Oh, you're but I yes. like the music. Oh, you won the penny war, right? Oh, yeah. Oh, yeah. Kinder won the penny war. Let me turn off the lights as they glow. Oh, okay. Okay. It's like a ninja sword. Oh, okay. So, kakasundo ko lang ng batang ito from school. Hindi ko na nga nakuhanan ng video. Pero, sa public siya pumapasok ngayon. 3 o'clock. 3:15 ang dismissal nila. So, by 3, minsan nandun na ako para maaga sa pila. Kasi sobrang pila sa school kapag labasan ng mga kids. Kaya ganyan. Yung mga kagaya kong single mom dyan, of course, kailangan ng patience. Ikaw talaga lahat ng gagawa. Dito sa Amerika, wala kang yaya, walang gagawa ng mga bagay for you. So, ikaw lahat ng gagawa. Kahit puyat na puyat ka, antok na antok ka, kailangan mong magising para ihatid, sunduin ang anak mo. Punta kayo sa mga kids park, mga ganyan. Kasi alam nga namang laging nasa bahay lang, di ba? So anyway, kasi ngayon, today is off ko, kaya medyo maluwag ang aking oras. Kaya nga nakapaggawa ng vlog, di ba? But anyway, we will see what the day, you know, ahead. It's already 3:30, Jose? It's already 3:30, I think. So meron pang, kalahati pa lang ng araw. Okay? Ano lang, words of encouragement sa mga single mom dyan kasi napakadaming nagtatanong sa akin, how are you managing your time? How are you managing? And of course, yung pinaka-concern talaga, sinong mag-aalaga ng manak? What if hindi lang isa ang anak mo, di ba? At least ako, isa lang ang anak ko. Pero paano pag dalawa, tatlo, or more, di ba? Paano mo ma-manage? So, that would be another video for me kasi mahabang usapan yan. We will be sitting down and talking that about that topic pero ngayon kaya naman basta carry kapag ano yung priority mo sabi nga nila kung ano yung priority mo carry lang yan so mas maganda kapag single mom ka kagaya ko siguro pumunta ka sa mga state or sa mga place na may mga kakilala ka kasi ang laki ng tulong po ng mga kakilala mo. Hindi ka naman assured that you will know somebody, you know, para matulungan ka sa mga kagaya ko, swerte ko lang kasi ang kapitbahay ko is Pinoy. So, si ate, siya na po yung nag-alaga talaga ng anak ko since maliit pa yan siya. Since 3 months pa lang siya or 6 months. 3 months, siya na po talaga yung nag-alaga sa anak ko kapag nasa work ako. So, hanggang ngayon, Diyos ko, magsi-7 na. Ayan, si ate pa rin. So, kaya, lagi ko talagang pinapanalangin. Si ate is 69 years old na. Healthy yun, pero I'm always praying her long life. Pati din naman sa amin, pero swerte ko dahil may kapitbahay nga ako na pwedeng mag-alaga sa anak ko. Parang family na kami dito. Ganun. So, yun. Mga single mom dyan, carry bells natin yan. Don't worry, okay? Okay, so ngayon, usually, sa ganitong hapon, lumalabas ako, nag-garden ako ngayon. Ayan, o diba? Nag-garden ako kasi mahal ang mga bilihin ngayon. Toinks. Okay, so habang hinihintay ko yung boots ko na kinuha ni Halsel, nag-garden ako pag ganitong season, gusto ko talagang mag-garden kasi basta pagkatapos ng pollen season, nag-garden ako niyan. Although last year, hindi ako nag-garden kasi na-busy ako sa business. Ayan. Sinong gustong mag-venture in the financial industry, just tell me, let me know. Anywhere in the US and Canada, I will take you with us. Oo, diba? Where's mine? You go get me. Okay, give here. Nauutusan na. Nag-garden tayo para may maulam. Hindi, lang yan, hobby. Gusto ko lang talagang nag-garden. Not like that. Ah, okay.
Alasa, go. Go water the plants, anak. Nautusan okay. Na yan. Go ahead, Mom. Okay. No, go. Turn on the water pipe. Yan. So, pakita ko sa inyo yung garden ko, ha? Maliit lang siya, pero at least may ano, may pastime ba? Pastime ang tawag doon. Kasi, di ba minsan, ay, nakakapagod na, parang ganun. Para naman may nagagawang iba, hindi ba? So, mag-water lang tayo ng plants. It's okay now, Hazel. Come. I will show them your garden. There you go. Yan, masipag-sipag na yan. Na, pwede na siyang mautusan. Dati, Diyos ko. I don't know what happened. Yes, it's okay. Like that talaga. Turn on. No, don't turn off. Come, Marcel. Don't turn it off. Siyang owl, o, oh, diba? O, oh, teka. Bakit may owl? Para, ano daw, matakot yung mga, ano, yung mga ibon, yung mga ibang, ano, kumakain Mommy. Ng plants. Mommy, huh? The bucket broken. It's okay. Hi guys, I'm watering the plants right now. We already put tomato seeds. Yes. It's gonna be beautiful when the garden is watered. What did you say? And it's watered, guys. It's gonna be beautiful when the garden has water. Of course, the plants will grow. Yeah, they'll grow every single day. Oh yeah? Yes. Ano to? Hindi ko na alam yung mga pinagtatanim ko. Kalabasa yata yan. A little bit of right amount of water. Right amount of water daw. Ito, string beans. Ito. I think it ran out of water. Maybe. No. See, it's kinked. Look. Ito. Ano yan eh. Hindi ko alam kung ano-ano ang mga pinaglagay ko dyan. Kasi nung yung tinanim kong una, hindi tumubo yung iba. Ayan lang yung matumubo. Kaya tinaniman ko ulit siya ng ibang plants. Hindi ko na alam kung ano ang ano. Kung may tutubo pa ba dyan. Ito naman, nireplant ko yung kalabasa doon kasi kalabasa, 'di ba, masyadong ano 'yan. Mas space occupying. So nireplant ko eh parang hindi yata pala pwede. Namamatay sila. Ay, ito kamatis. Hindi ko alam. Okay. Later again, okay? Magdilig muna kami ng plants dito. Okay, ngayon po is kakain lang tayo. Yan ang food namin ni baby. Ng anak ko. Baby daw, ano? Yan. Pinoy na Pinoy. Siyempre, mahilig ako sa sili. Siya naman, hotdog ang hilig niya. Kaso, ewan. Meron siyang, ano, wafer sticks. Ewan ko kung makakakain pa yan ng rice. But anyway, kain muna kami, ha? Mamaya ulit. Li kayo, kain tayo. Okay, so, katatapos lang namin kumain. Ayan, medyo, my God, nangingitim na naman ang aking mga eyes. So, after nyan, anong oras na ba? Oh my gosh, it's almost 5 o'clock. Mag alas 5 na, ganyan talaga. Parang bilis ng oras.
pag ganyan, lalo pag first off, kasi yung tulog mo mas mahaba sa umaga eh. Nakatulog din ako kanina ng 2 oras, di ba? Pero ngayon, after namin kakain, usually, nandito na ako sa office. Yan, medyo mag-business muna ako ng konti. Kapag hindi kami lalabas, pero mama, I'm thinking that we will go outside. Ah, baka kunin namin yung sasakyan pala. Kasi may pinaayos ako sa isang sasakyan. Baka kunin namin mamaya. But now, I will just have to go. Tignan ko muna yung business naman. Konting ilang minuto. Saglit lang. Tapos, lalabas na kami. Kasi parang ayaw kong masira yung, masayang yung araw pag off ko. Gusto ko lagi kaming, hindi naman lagi, pero gusto ko lumalabas kami. Dinadala ko siya sa rock wall, o kaya nagsiswimming. Kaso hindi kami masyadong nakakapag-swimming. My God. Yep. So, medyo business muna akong konti, ha? Ayan, tignan niyo ang table ko. Oh my gosh. Teka lang. Yan. Oh. As in. Yan. Magulo. Hindi mo alam kung saan ka mag-uumpisa. Okay. Hello, guys. I just want to tell you, if I grew an adult, I will have kids and they can let play with my plushies when I was younger. Mm-hmm. Ito pinapatahi niya. Marami pa, ang dami niyang plushies. We are stitching tails right now. The tail squishmallow. I'll tell you again. If I grew up to an adult, I'll have kids and they can let them, and I can let them play with my plushies when I was younger. Okay. So ngayon, pumunta kami dito sa rock wall climbing. One of the favorite naman ni Halsel na gawin. So, teka lang. Gabi na, pero daan muna kami dito sa farmer's market. Yan. Tignan namin kung may fresh fishes sila. Para ano, makatikim naman ng fresh. Good evening, everyone. Dito na kami sa house, kakain ulit. Yes. Mommy. Bless our food. Okay, bless food. God bless our food. Made it for the source. Our each strength. Each day. Every day. Amen. Name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Ayan, binili ko sa farmer's market. Mag-sushi tayo ngayong dinner. Siya, yung hindi niya inubos. Sige, kain muna kami. Okay, at last na ko, gabi na.
I really climbed the rock wall today. We're about to sleep na. We will sleep na, anak. Patulog na I climbed the rock wall. And I made it to the very top of the rock wall. And I do it again. Sa video ko. And I go to the easy one again. And I'm getting tired. Okay. Finish? Okay. Say goodnight na. Sana po nagustuhan ninyo ang video namin. And although wala, hindi ako masyadong nag-ano, no? I did not sit and talk, but sana may napulot kayo sa mga shinare ko sa video na ito. And I hope to see you again on our next video, okay? Yeah. Bye-bye! Bye! See you tomorrow, guys! Oh, okay. I almost forgot, guys. Mm-hmm. Make sure you hit the subscribe button. Oh. And click one of those videos that's on your screen right now. Oh! Don't forget to hit the like button on your channel. What am I wrong? Don't forget to hit the like button and the subscribe button. Okay. And click one of those videos that's on your screen right now. Okay. Bye! Bye.